Sinespray siya para makita kung saan siya ikakat. Kasi kapag malinis siya, makikita nating mabuti kung ano yung mga roots na dapat kukunin, which will belong to the shoot na ikakat natin, and those roots na maiiwan dun sa mother plant niya. Syempre, yung mother plant itatanim natin ulit. Hey guys! Welcome back to another PLANTZILLA video, and for today's vlog, magpopropagate tayo ng another batch of Philodendron Melinonii, or also famous as Milliona here in Bohol. I do not know kung ano yung tawag ng Milliona sa inyo. Basta Milliona is usually what we call Philodendron Melinonii here in Bohol. And since meron na kaming dalawa that is ready for propagation, ipopropagate namin sila today. And pasensya na kayo sa boses ko, medyo paus ako today kasi may sipon ako. But if you are interested, just keep watching. But before that, please do not forget to subscribe and then itap nyo na din yung bell icon para ma-notify kayo pag may bago kaming video. And if you are ready, let's begin. So to start this video, this is our Philodendron Melinonii, the one na kinat namin nung video kami ng actual propagation of Philodendron Melinonii. So sobrang laki na niya ngayon and marami na siyang dahon. Please do put your hand as a size reference. So ganyan, para may idea kayo kung gano'n nakalaki yung dahon niya ngayon. And yung mga maliliit na dahon na nakikita natin dyan sa baba, sila yung mga dahon na naunang lumabas before pa siya lumaki. And, ayan, hindi sila basta-bastang nalalanta. That's what I have observed on philodendron. Sobra ilang months talaga bago magkaroon ng dahong namatay sa kanila. And, meron tayong makikitang mga roots na lumabas na dito sa ibabaw ng ating soil. So, dapat din nating lagyan ng potting mix yan para matabunan and may pagkunan sila ng nutrients. And, ito na siya. Nag-mature na sobrang dami. But, this isn't ready for propagation yet. And yung sumunod sa kanya, dahil kinat natin siya, eto, this one. So, eto, malaki na siya ngayon. Ayan. The reason why we had to cut this is to give way of the one that is about to come out. And eto na siya ngayon, meron siyang 5 dahon, growing well. So, we will be cutting this. This is the other one. So, ikakat namin yan ngayon. And as you can see, meron siyang super liit na dahon. So, eto yung sinasabi kong mga dahon na nauna pang lumabas. So, syempre, habang papalaki siya, palaki din ang palaki yung dahon niya. And, since hindi pa nawala yung dahon na unang lumabas, ayan, meron pang isang sobrang liit na dahon dyan. Marami na silang roots and they are really ready for propagation, guys. So, magpo-propagate tayo today. And, wag niyong kalimutang mag-subscribe, ha? And also to Sorista TV by Gerald Ranico, na hindi nagpo-focus yung camera sa'yo. So, let's start! So, ayan, lilinisin lang muna yung dahon. Medyo marami siyang mga dumi-dumi dyan. Kasi nga, nakalagay lang sila dito sa labas. So, hindi na naman sila bawal mabasa. So, nauulanan sila, guys, kaya medyo may mga putik-putik dyan sa dahon. So, alam nyo naman kapag umuulan dyan, tumatalsik sa dahon yung soil or yung mud. So, it's really important that you clean the leaves of your plants as well para makapag-photosynthesize sila ng maayos. Tingnan nyo, as what I have observed dun sa parang stalks niya, parang taba-taba nila, parang may muscle pa siya. O, tingnan nyo. So, kaya guys, meron talagang mga naluloko na ito. I do not know bakit talaga. Kasi para sila magkamukha yung stalk nila na matataba. Pero magkaiba po sila kasi medyo smooth po yung dahon ng fatboy. So, ito siya kasi merong mga lines dyan. Basta magkaiba sila. They're far from each other. So, ayan, mapopropagate natin to. I do not know as well kung meron bang papalabas. Basta we will try to remove the roots. Tingnan natin yung roots. Ano kaya i-remove yan? Tignan nyo, kumakapit siya mismo dyan sa mother plant. So, let's see if we can remove it without breaking it. So, what will you cut first?
So, ito pala yung ibibigay sa brother ko, guys. Kasi, yung brother ko po talaga sobrang helpful and then, madali po siyang mapakiusapan kapag may mga bagay-bagay na parang ipamalihog ba. So, ayun. And he also loves plants. So, might as well give him one. Para pag nag-start na din siyang magka-family, nagkaroon din siya ng bahay, meron na siyang plants beforehand. At bumibili po talaga siya ng plants. Pinapaalagaan lang niya sa mama ko since busy nga siya, may work siya. So, ayun, nasa bahay lang din. And I'm pretty sure na kapag nagkabahay na din siya in the future, dadalhin niya yung mga plants na nabili niya. Good thing, malalaki na sila kasi sobrang aga niyang nagsimula. And bibigyan namin siya nito. So, ayan. Para pag nagkabahay na siya, malaki na to kasi sobrang bilis po no, lumaki ng Philodendron Melinonii. So, he is trying to uproot it slowly. Slowly lang kasi baka may mag-break na roots. Kawawa naman. So, go ahead. Eto siya. Na-uproot na, guys. And, hihingi lang pala ako ng pasensya kasi medyo maingay yung background din dito. Meron kasing ginagawa sa kapitbahay namin. And, syempre, medyo maingay yon. So, please do bear with us. Ayan. So, ayan, sinispray lang as what I have seen our previous videos. Sinispray siya para makita kung saan siya ikakat. Kasi kapag malinis siya, makikita nating mabuti kung ano yung mga roots na dapat kukunin which will belong to the shoot na ikakat natin and those roots na maiiwan dun sa mother plant niya. Syempre, yung mother plant itatanim natin ulit para makapag-harvest na naman tayo in the future. Who knows, we can give one of them away dahil sa kakapropagate namin. For now, nagpo-propagate pa kami. We are focusing on propagating our philodendrons para maparami natin. Okay, yun naman yung talagang purpose, diba? Kahit bumili ka lang ng isa and ikaw na ang magparami. So, it's either makakabawi ka dun sa puhunan mo or sa perang binili mo sa plants, especially dahil sobrang mahal nila ngayon, or makakapag-share ka dun sa mga kaibigan, kamag-anak, or even your subscribers. If you are also vlogging like us and you are taking videos about how you take care of your plants and how you propagate them. So, ayan, magkakat na tayo. Dahan-dahan lang. And take note na kapag bagong propagate, guys, huwag dapat basain palagi. Hindi siya wino-water every day. So, make sure lang na magdadry yung soil first before you decide to water it again. Para hindi siya mag-rot. And huwag nyo ding paulanan yung mother plant, especially yung may cut. Kasi baka yun yung mag-rot instead. And then, dadaanan ng fungi and eventually talagang mawawala yung mother plant mo. So, ayan, careful lang sa pagkat and make sure na walang roots na maaapektuhan, na mababale. O, ayan, careful. So, okay, this is it. So, ito lang yung root na maiiwan sa mother plant natin. But, meron na siyang new roots. So, those roots na medyo pale yung kulay, sila yung mga bagong roots. And, itatanim natin siya ulit kung saan siya nanggaling. And, these are the roots na, ayan, maiiwan. So, marami na siyang roots, guys. Ito na yung itatanim natin. So, this is our first shoot for today. So, for now, let's leave it here and then we will proceed. Ano ba yan? Ay, mag-focus. So, we will proceed to this one na medyo mahirap-hirap to. So, let's try to see what we can do para walang roots na masaktan. Kasi kumakapit talaga yung maliliit na roots dun sa mother plant. Pasensya talaga, guys. Medyo maingay. I do not know if that's a planer or what. Or, hindi ko alam. Basta yun. Maingay siya. Medyo maingay siya. So, for now, in-uproot na niya muna. So, I'm praying na naririnig nyo pa rin ako kahit medyo maingay. Wala tayong microphone dito. So, hindi ko habit maglagay ng microphone. Although we have one. So, ayan, maraming roots yung mother plant niya. But, itong shoot na to, bakit kaya siya nakahag sa mother niya? So, ayan, we will try to do our best para walang masugatan na ugat. So, ayan, he is trying to dip it in the water para mahugasan siya and then spray it afterwards. So, we are just spraying water, guys. Yun yung
Ginagamit lang namin panglinis kapag ganitong nagpo-propagate kami. But when we clean our plants, especially mga leaves, we do use water and lemon. You can check that out on one of our videos. So, na-explain ko din doon kung bakit dapat nating linisin yung leaves ng ating houseplants. So, yan guys. Yung maliit na root na to na kumakapit sa mother plant niya, ayan, we will try to do our best para medyo maalis siya dyan sa pagkakakapit niya sa mama niya. And we are just using a toothpick para maalis siya. O ayan, good thing. Hindi naman pala siya mahirap alisin. It's just that kapag hindi ka naiingat, meron talagang chances na maputol siya kasi kumakapit siya dun sa mother plant mismo. Dun siya humahawak eh. So ayan, good thing natanggal natin. And then, there is also another one on the top. Makikita ba? Ay, nako, medyo pahirapan tayo din dito eh. Ayan, na-remove. So, dapat kasi, kawawa naman sila pag naputol, diba? So, isa sila sa mga nagsosuporta dito sa shoot na to. And good thing na hindi naman sila pala mahirap alisin. Mahirap lang talaga kapag tiningnan mo lang. Kasi kala mo kapit na kapit. So, maraming roots yung mother plant, guys. And, ito yung pangatlong cut. Pangatlo ba? Basta, ito yung pangatlo dun sa naampon kong Milliona last year. Mag-1 year na yata. And, malaki na din siya ngayon. Ito yung second. And, siya yung third. So, let's see if meron pang fourth. Uy, meron! Meron. Ay, wala. Meron. Wala pa. Wala pa for now. So, ayun, hintay-hintay na lang. Kasi ito din naman, hinintay lang din naman namin to. Nung tinanim to, wala talagang shoot na papalabas. And then, we just waited for months. And now, eto na siya ngayon. So, ayan guys, since natanggal na natin yung root na kumapit sa mother plant, ayan, we will try to cut it slowly and carefully para walang masaktan na root. And syempre, para makuha natin yung roots that is intended for the shoot. And masave din natin yung roots for the mother plant itself. So, ayan, dahan-dahan lang. Kasi marami na siyang roots, guys. So, medyo dapat ano din tayo. I-consider din natin na walang maputol sa kanila. Ayan, medyo malaki-laki yata yung sugat niya ngayon. So, dapat talaga lagyan ng cinnamon powder para madali siyang mag-heal. And hindi pa kami naglalagay. Natanggal na? Careful lang, baka may iba pang kumakapit dyan. Meron pa? Oh, good thing. We successfully did it. So, this is it. And, magkamukha nga sila. So, ganito din yung itsura nito nung kinat namin before. I do not know kung mas malaki ba ito nung kinat. Hindi ko na maalala yung video eh. So, ayun na nga. They are both ready. So, itatanim na natin sila ngayon. And, okay. Let's find a way. Our pots are ready. And, okay, sure naman na yan na meron ng mga butas dyan sa ilalim to let the excess water go out. And, makakatulong din tong coconut fiber that we are putting at the bottom para mag-drain sila kaagad. And, ito yung potting mix na gagamitin namin. Our usual favorite potting mix for our philodendrons that really worked well. So, ito pa din yung gagamitin namin. Pag straw. Natanggalan na lang niya muna. So, marami po kaming ganito, guys. I do not know kung sino yung sponsor. Meron ba tayong sponsor ng mga bunot? Mama. Thank you, Mama Alma. For now, nilalagyan na ng potting mix yung ibabaw ng coconut fiber na nilagay natin sa pot. Ayan. So, ayun guys, pinupunasan lang natin yung cut. Ayan, dapat kasi mag-dry up siya before lalagyan ng cinnamon powder. And, I have explained as well the purpose of the cinnamon powder. Para sa amin kasi, siya yung papahil dun sa cut ng plant namin. So, ayun, it's really up to you guys kung meron pa kayong ibang ways. Meron din kasing nakapag-advise na an aloe vera also works. So, you may also try that. But for us, ito kasi yung cinnamon powder yung ginagamit namin. And medyo matagal-tagal na. Siyempre, nagpapasalamat din kami kay Sir Coraje for giving us a tip. O meron din kasi kaming mga kakilala. And sila yung mga nagbibigay ng tips sa amin.
So, hindi naman kami yung nag-discover nito. Meron din kaming mga kakilalang nagmagandang loob na bigyan kami ng tips, especially nung nagsisimula pa kami. And we are still applying it up to now. Kasi nag-work talaga siya sa amin. So, ayan, itinatanim na tong isa. Kasi nalagyan na siya ng cinnamon powder. And, sobrang ingay po ng background. So, ayun. Please do bear with us while he is planting. Shout out to Ma'am Filipa Manlapig. Thank you so much for watching. Sobrang dami ng comments mo na nakikita ko. Nagpapasalamat ako. Maraming salamat po. And also to J. Anthony Albesa. Maraming salamat, sir. Nag-effort pa talaga siya na i-add kami sa Facebook. So, he is from Dumaguete. Thank you so much for watching and for appreciating our vlogs. And thank you also to Ma'am Melita Alterado from Tagum City, Davao del Norte. Marami pong salamat sa panonood. So, thank you so much guys for supporting PLANTZILLA BHL. Sobrang na-appreciate po namin yung support and as much as possible, nagre-reply po talaga kami sa mga comments, sa mga questions kasi na-appreciate namin na nag-i-interact kayo with us. So, thank you po. Keep on watching. Maraming salamat. So, for this one, ayan. Focus natin ha. Yung paglalagay ng cinnamon powder. Bakit ayaw niya mag-focus? So, ayun. So, ayun na. Tapos na siyang lagyan ng cinnamon powder. And, naghahalo na yung, ano dito, umuulan na. Nagsisimula ng umulan. This past few days, hindi na naman po umulan. Medyo mainit na naman. So, napakita ko nga nung video. Nung recent video namin na medyo mainit na and wala naman masyadong mga ulan-ulan. Pero kahapon, umulan na naman ulit. So, ayun guys. Itinatanim lang to. And again, pasensya sa background po. Medyo malakas na din yung hangin. So, ayun. Malapit na tayong matapos dito. We just have to replant the mother plants. And then, we're done. So, ayun. Tapusin mo na muna yan. So, ayan. We are done with the other one. So, ayun guys, thank you so much for making it till the end of this video. It has been Maria, the voice of PLANTZILLA BHL. If you haven't subscribed, please click the subscribe button and itap nyo na din yung bell icon para ma-notify kayo pag may banibago kaming video. Thank you so much for watching. Bye guys!